buntag ha. May buntag. Nga kuan mi magkuan mi sa kunanay maggulay mi kanang nangka ba nangka. Tinunuan. Paniud to. Sa may gala, wag may mga sige lagi doon may gala, gigang buntag nato udto hapon. Sige lagi din buyan. Wala na ba may ba. Takawala ko pag saban. Exercise ba? Aso na mga kabrad. Kung ni paas manok na eh. Mo ni paas manok sagon. Kaya mo ka gala. Tuan China. Namang nangka. Mga po kawan. May tanglad. Day. Ito may hindi kuskus ya day. Oh, ngayon sa kusing gabi pa ako nang sa nangka. Ano may nangka. Mga kagurang ka nitong panahon may gala ani abot kabalo pa ba mo kaguro mga inani may gala. Kabayo tawagan ni kabayo. Kabayo. Mahod ako kamo kaguro ko mangholo. May kami kamo sto may gala. Di mo katuno. Wala ning kuan. Kaguran. Luyan na kay luyan ay. Kung si mga Ricardo's may gala. Kung nanay may gala kayo, muni sweeto kalig ka ng mga tuluto mo may gala kayo. Nagpaligya man siya na sa unagod. May po'y salad, na po'y humba. Muni humba may gala. Hinumbang lang ka. Bulan pinikas. Okay na eh. Nauna sa nako kay init. Aduh, gusto. Udah. Masudan mga gala, sudan pinubri mga gala. Nangka. Itunuan niya subakag bulan pinikas. Di mo ganahan na mga gala. Higala mga aso may higala kay gutom na kayo. Tingnan dito na sulasa malas 12 na siguro. Mga aso may higala, mga anta dito ta. Bye bye. Kaki atar nang naong ni mong bata ka.